Alamin natin ang latest sa Cebu City Hall matapos isuspinde ng Ombudsman si Cebu City Mayor Michael Rama. Makakausap natin live mula sa Cebu City si One News Cebu Desk Dale Israel. Hi Dale. Naabot na si Mayor Rama, Dale? Yes, magandang hapon kaninyo diha, Chiki, Jovi, and Maricel. Kakarating lang ni Mayor Rama, nagsimula yung Misa dito in support of Mayor Rama. Business as usual dito sa Cebu City Hall. Isang araw nga matapos mag-issue ng suspension order ng Ombudsman sa loob ng 6 na buwan para kay Mayor. Nakita natin ang opisina dito na patuloy ang mga regular na transaction ng mga tao, pero kapansin-pansin na malungkot ang mga staff sa loob ng office of the Mayor. Medyo hindi naman marami ang mga taong punta sa Mayor's office ngayon na may suspension order. Dito tayo ngayon sa Cebu City Hall grounds kung saan pinadaos ang Misa kasama si Mayor Rama at kanyang mga supporters. Mga tao dito ay nanggagaling pa sa iba't ibang barangay. Marami dito ay mga barangay workers. Expected na makikipag-usap si Rama sa kanyang mga supporters pagkatapos ng Misa. May mga announcement din daw ang mayor kung ano ang mga susunod na hakbang na gagawin niya. Hindi pa naman na-serve ang suspension order ngayong araw. Pumunta tayo sa DILG pero hindi pa rin daw nila natanggap ang order mula sa kanilang headquarters, Manila. Sinabi naman ni Vice Mayor Raymond Garcia, siya rin ay na-shock sa mga pangyayari. Nakausap daw sila ni Mayor Rama at nagkumustahan lang daw sa telepono. Handa naman daw si Garcia na maging acting mayor pero sinabi niya na mananatili siyang kaalyado ni Rama. Sa ngayon, patuloy ang programa dito mismo sa harap ng Magellan's Cross at ayaw naman tawagin ni Mayor Rama na prayer rally ang nagaganap dito. Ang sabi niya, isa itong convergence of supporters. Balik sa inyo. Salamat kayo sa update, Dale. Ayo-ayo din ha. Yan po si Dale Israel.